si Jesucristo'y nabuhay na naig sa kamatayan. Alleluia, alleluia. Panginoon ang naghiram sa tinubos niyang bayan. Nagpupuring mga hinirang, masayang nagdiriwang. Maganap tayong lahat, si Jesucristo'y nabuhay na naig sa kamatayan. Alleluia, alleluia. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo naway sumain iyong lahat. At sumaiyo rin. Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo'y maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Tayong lahat, inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Papuri sa Diyos, papuri sa Diyos, papuri sa Diyos sa kaitaasan. At sa lupa'y kapayapaan, at sa lupa'y kapayapaan sa mga taong kinalulugdan niya. Inupuri ka namin, dinarangal ka namin, sinasamba ka namin, ipinagbubunyi ka namin, pinasasalamatan ka namin. Dahil sa dakila mong angking kapurihan, Panginoong Diyos, Hari ng Langit, Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, Panginoong Hesukristo, bugbong na anak, Panginoong Diyos, Kordero ng Diyos, anak ng Ama. Ikaw na nag-aalis na mga kasalanan ng sandibutan, maawa ka, maawa ka sa amin. Ikaw na nag-aalis na mga kasalanan ng sanlibutan, tanggapin mo ang aming kahilingan, tanggapin mo
hilingan. Ikaw na nalulukluk sa tanan ng Ama, maawa ka, maawa ka sa amin. Sapagkat ikaw lamang ang banal at ang kataas-taasan, ikaw lamang, O Jesucristo, ang Panginoon. Kasama ng Espiritu Santo sa kadakilaan ng Diyos Ama. Amen. Ng Diyos Ama. Amen. Papuri sa Diyos. Papuri sa Diyos sa kaitaasan. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, sa kagalingang dulot ng pagkabuhay ng anak mo sa amin, kami ay iyong patuloy na paunlarin upang sa kinamta naming paglayang walang maliw, kami magkaroon sa kalangitan ng kaligayahan na ngayon paman sa lupa ay siyang sanhi ng aming pagdiriwang. Sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiupo muna ang lahat. Pagbasa mula sa mga gawa ng mga apostol. Noong araw ng Pentecostes, sinabi ni Pedro sa mga Hudyo, dapat malaman ng buong Israel na itong si Jesus na ipinako ninyo sa krus, siya ang ginawa ng Diyos na Panginoon at Kristo. Nabagabag ang kanilang kalooban nang marinig ito, at tinanong nila si Pedro at ang mga apostol, "Mga kapatid, ano ang gagawin namin?" Sumagot si Pedro, "Pagsisihan ninyo't talikdan ang inyong mga kasalanan at magpabinyag kayo sa pangalan ni Jesucristo upang kayo'y patawarin at ipagkakaloob sa inyo ang Espiritu Santo, sapagkat ang pangako'y para sa inyo at sa inyong mga anak at sa lahat ng nasa malayo, sa bawat tatawagin ng Panginoong Diyos. Marami pa siyang inilahad upang patunayan ang kanyang sinabi at nanawagan siya sa kanila. Lumayo kayo sa masamang lahing ito upang kayo'y maligtas. Kaya't ang mga naniwala sa kanyang sinabi ay nagpabinyag. At nadagdag sa kanila ang may 3,000 tao ng araw na iyon." Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Awa't pag-ibig ng Diyos sa sangkalupaay lubos. Awa't pag-ibig ng Diyos sa sangkalupaay lubos. Panginooy tapat sa kanyang salita at maaasahan ang kanyang ginawa. Minamahal niya ang gawang matapat, ang pag-ibig niya sa mundo'y laganap. Awa't pag-ibig ng Diyos sa sangkalupaay lubos. Ang may takot sa Diyos at nagtitiwala sa kanyang pag-ibig ay kinakalinga. Hindi babayaang sila ay mamatay. Kahit magtagutom, sila'y binubuhay. Awat pag-ibig ng Diyos sa sangkalupaay lubos. Ang ating pag-asa'y nasa Panginoon
Siya ang sanggalang natin at katulong. Ipagkakaloob mo na aming makamit o poon ang iyong wagas na pag-ibig, yamang ang pag-asay sa iyo na sasalig. Awat pag-ibig ng Diyos, sa sangkalupa ay lubos. Magsitayo po ang lahat. Alleluia, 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 alleluia. Araw ngayong gawa ng Diyos, magdiwang tayo ng lubos. Purihin ang manunubos. Alleluia, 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 alleluia. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, si Maria ay nakatayong umiiyak sa labas ng libingan. Yumuko siya at tumingin sa loob. May nakita siyang dalawang anghel na nakaupo sa pinaglagyan ng bangkay ni Jesus. Ang isa'y sa gawing ulunan at ang isa namay sa paanan. Tinanong nila si Maria, "Ale, bakit kayo umiiyak?" Sumagot siya, "Kinuha po nila ang aking Panginoon at hindi ko alam kung saan dinala." Lumingon siya pagkasabi nito at nakita niya si Jesus na nakatayo roon, ngunit hindi niya nakilalang si Jesus iyon. Tinanong siya ni Jesus, "Bakit ka umiiyak? Sino ang hinahanap mo?" Akala ni Maria ay siya ang tagapag-alaga ng halamanan. Kaya't sinabi niya, "Ginoo, kung kayo po ang kumuha sa kanya, ituro ninyo sa akin kung saan ninyo dinala at kukunin ko." "Maria," ani ni Jesus, humarap siya at kanyang sinabi, "Rabuni," ibig sabihin, "Guro." "Huwag mo akong hawakan sapagkat hindi pa ako nakapupunta sa Ama," wika ni Jesus. "Sa halip, pumunta ka sa aking mga kapatid at sabihin mong aakyat ako sa aking Ama at iyong Ama, sa aking Diyos at iyong Diyos." Kaya si Maria Magdalena ay pumunta sa mga alagad at sinabi, "Nakita ko ang Panginoon," at tuloy sinabi sa kanila ang bilin ni Jesus. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsiupo munang lahat. Isang mapagpala at masayang muling pagkabuhay ni Kristo, mga kapatid. Happy Easter po sa inyong lahat. Sana talagang masaya kayong nabuhay si Jesus. Parang yung mga mukha nyo, parang hindi pa nabuhay si Jesus. No? Tayo yung tinatawag ng mga Easter people, no? Tayo ay nabubuhay at nabibigyan ng pag-asa sapagkat alam natin sa harap ng bigat ng buhay, ng problema, maging ng kamatayan, no? Ay merong ibinibigay na pag-asa ang Diyos sa atin. At yun ang muling pagkabuhay ni Jesus. Kaya huwag tayong magpadaig sa problema. Huwag tayong magpadaig sa kasalanan, lalo na sa harapan ng kamatayan. Sapagkat napagtagumpayan na ni Jesus ang kamatayan, wala na itong kapangyarihan sa atin. Kaya huwag kang maniwala sa demonyo. Pagsabihin sa iyo, walang nagmamahal sa iyo. Hindi yan totoo. Ha? Kasi si Kristo
Kahit na hindi tayo naging tapat tulad ni Pedro, no? Pero siya hanggang katapusan nanatiling tapat sa atin. Amen. Ha? No. Kung hindi naging tapat ang Diyos sa iyo, no? Wala ka ngayon. Kung hindi naging tapat ang Diyos sa iyo sa dami ng iyong problema at kasalanan, bakit pinadama niya pa rin sa iyo ang pag-ibig niya? Ha? Kaya mga kapatid, ang muling pagkabuhay ng ating Panginoon, no? Ang siyang katunayan na ang Diyos ay tapat sa kanyang pangako, na ang Diyos dakila at napakalaki ng kanyang habag at pag-ibig sa atin. Imagine, the only son was given to us. Isang anak na walang bahid ng kasalanan ang siyang nag-alay ng kanyang buhay para sa atin. Dito sa tagpo ng Ebanghelyo ngayon sa mabuting balita, si Maria Magdalena, no? Kilala naman natin siya, di ba? Siya yung pinatawad ni Jesus sa napakarami at napakalaking kasalanan. Siya din yung pinalaya mula sa 7 demonyong umaalipin sa kanya. Kaya ganun na lamang ang pagmamahal na ipinapakita ni Maria Magdalena, no? O ni Maria ng Magdala kay Jesus. Kasi sabi nga ni Jesus, ang sino mang, no, nakaranas ng pagpapatawad ng malaking kasalanan, ganun din kalaki ang pag-ibig na kanyang ipinapakita para sa nagpapatawad sa kanya. No? Kaya si Maria, from time to time, kahapon, ganun din. Pumunta din siya doon sa libingan ni Jesus at natagpuan niya, wala ng laman. Pumunta siya kay Pedro at kay San Juan, no, na minamahal ni Jesus. Binalita, wala na ang Panginoon, ay nakaw. No? Kaya tumakbo yung dalawa. No? At makikita mo doon sa istorya, sa Ebanghelyo kahapon, no? Makikita mo talaga yung age gap ni San Pedro at ni San Juan the Beloved. No? Unang tumakbo si San Pedro, pero nauna-unahan ni San Juan the Beloved. Ah, kasi thunder na po si San Pedro. No? Millennial si San Juan, no? Kaya naunahan siya pumasok. Ngayon naman, no? Sa tagpong ito, si Maria na lang ang nandoon sa libingan, no? Talagang nalungkot siya sapagkat wala na doon ang katawan ng minamahal niya, no? Ang totoong nagmamahal sa kanya, no? Kaya ganun na lamang, no? At nung tiningnan niya ang pinaglibingan kay Jesus, nakita niya ang dalawang anghel, no? Na nandoon at tinanong siya, bakit ka umiiyak? Why are you weeping? No? Ito din ang sinasabi sa atin ngayon ng Diyos. Bakit ka umiiyak sa harapan ng iyong problema? Bakit ka umiiyak sa asawa mong napakabigat na krus? Ha? Bakit ka umiiyak sa anak mong pasaway? Ha? Bakit ka umiiyak sa harapan ng kawalan ng pag-asa? Ha? Sasabihin mo, wala kasi. Wala na ang Panginoon, no? At itong sinasabi sa atin ng Panginoon, ha? Sinasabi sa atin tulad kay Maria Magdalena, no? Akala niya yung nagtanong sa kanya na isang tao pa ay hardinero, no? Yun pala ay ang Panginoon na, pero hindi niya ito nakikilala, no? Kaya ganoon din tayo maraming beses sa buhay natin, no? Ang Diyos, tinatawag tayo pero hindi natin napapakinggan. Bakit? No? Kasi marami po tayong iniisip, marami pong nakaukupa sa ating mga puso, kaya hindi natin napapakinggan ang tinig ng Panginoon. No? Paminsan, sa mga sitwasyon at pangyayari, o sa mga taong pinapadala niya sa atin, tinatawag tayo ng Panginoon. Kailan nakilala ni Maria ng Magdala si Jesus? Nung tinawag na ang kanyang pangalan. Ha? Kaya mga kapatid, napakahalaga po ng ating pangalan. Lalo na yung pangalan na ibinigay sa atin sa binyag. No? Sinabi nga sa ibang parte ng Ebanghelyo, nung inutusan ni Jesus ang kanyang mga alagad, no? Natigdadalawa para magpagaling na may sakit at magpalaya sa mga inaalihan ng demonyo. Bumalik itong mga alagad na ito, 72 sila. No? Bumalik sila at tuwang-tuwa sapagkat ang mga demonyo ay nakinig sa kanila. No, nung pinalayas ng mga alagad, no, ng mga disipulo, nakinig ang mga demonyo, no? At tuwang-tuwa sila at binalita kay Jesus, no? Jesus,
Kristo. Nakinig yung demonyo sa amin. Lumaya sila. Anong sinabi ni Jesus? Palakpakan. Perfect. Ha? Hindi sinabi ni Jesus. Anong sinabi ni Jesus? Huwag kang matuwa sapagkat tumalima ang mga demonyo sa inyo. Matuwa ka sapagkat ang pangalan mo ay nakasulat sa aklat ng buhay sa langit. Ha? Pag tayo bininyagan, ang bawat pangalan natin ay nakasulat sa aklat ng buhay. No? Sad to say, meron pong mga bansa sa Europe, no? Dahil controlled na po ng gobyerno yung simbahan, no? At pag ikaw ay membro ng simbahang Katoliko, magbabayad ka ng tax. Alam ng gobyerno kasi, nasa kanila yung listahan ng mga bininyagan. Kaya alam nila kung sino ang sisingilin ng tax. Para hindi ka magbayad ng tax, ipapairis mo ang pangalan mo doon sa baptismal book. E ngayon pag namatay ka, yung nakasulat doon ay nakasulat din sa langit. No? Pagpasok mo San Pedro, no? Ang pangalan ko po ay si Juana. Ha? O, titingnan ngayon, aling parokya ka, no? Nabinyagan po ako, no? Sa St. John of the Baptist, no? Ng Quiapo. Ha? Pagtitingnan doon yung pangalan, no? Nasasabihin mo pa kasi alam na alam mo yung page kung saan nasulat yung pangalan mo. Nasa page 19, San Pedro, no? Nasa number 20, ha? Pagtingin ni San Pedro, naka-cross out, no? Sabihin ni San Pedro, wala kang pangalan, naka-erase. Diyan ka lang sa gate. Ha? Oh. Punta ka doon sa impyerno, baka tanggapin ka ni Satanas. Di na-erase na yung pangalan mo. Kaya napakahalaga, mga kapatid, ng ating pangalan. Kasi yung ito yung tinatawag sa atin bilang mga anak ng Diyos. Ha? Walang ibang pangalan, walang ibang titulo. Kaya nga sinabi, no? Mayroong isang kasabihan na ang pinakamagandang salita na ating pwedeng mapakinggan ay ang ating pangalan. Di ba pag may tumawag sa iyo, sa pangalan mo, no? Yung iba nakakalungkot, ayaw nila yung pangalan nila, no? Mas gusto nila yung palayaw nila, di ba? No? For example, ang pangalan niya is Cordapia, no? Mas gusto niya tawagin siyang Cordy. Wow. No? Yung iba naman, Virginia, ayaw din ng pangalan. No? Gusto lang, Burge. Ah, or Virgie. No? Bakit? Makapaganda ng mga pangalan. No? At Cordapia yan. Yan ang pangalan, no? Na ipinangalan sa iyo. At yan ang pangalan bilang anak ng Diyos. Ha? Kaya huwag kang mahiya sa pangalan mo. Meron pong akong eksperyensya, no, sa parokya kung saan, isa sa mga parokya kung saan ako na-assign, no. Meron pong isang leader ng simbahan, no. Ang tawag ko sa kanya, pangalan niya lang talaga, no. Hindi ko siya tinawag na auntie dahil hindi ko naman siya tiyahin, no. Hindi ko rin siya tinawag na tita dahil hindi naman kami magkaano-ano, no. Tinawag ko siya sa kanyang pangalan, no. Kasi para sa akin, yun ang pinaka magandang pwedeng itawag mo sa tao, ang pangalan niya mismo. Alam nyo, nakakalungkot. Pinagchismis ako ng leader na ito na wala daw akong respeto. No? Wala daw akong modo. No? Kaya imbis na magalit ako, no? Itinatry kong pinaliwanag sa kanya. Kasi pinilit niya talaga akong tawagin siyang tita. Wow. Tita tits, no? No? Tita, pinilit niya talaga ako. Hindi ko siya talaga tinawag na tita. Para sa akin, sabi ko, I call you by your name because I treat you as my sister. No? Not as superior to me. Kasi paminsan, yung title, no? Tita, uncle, no? O paminsan, sir, paminsan yan ang dahilan na hindi ka nagiging malaya na magsabi ng katotohanan sa taong iyon. No? Yan din ang problema sa mga organization, di ba? Sister-sister, brother-brother, no? Sa harapan, pagtalikod, marites, tulits. Ha? Hindi naman totoo talagang brother-brother, sister-sister. No? Yan ang yung manhirap. Kaya nga, tingnan mo si Maria at si San Pedro. No? Hindi na kailangan ng titulo. Pag tayo ay namatay, no? Pag tayo pumunta doon sa langit, wala na tayong titulo.
ang tatawag sa atin yung ating pangalan, hindi yung atitiway, attorney, engineer, doctor. Wala na ito, no? Sa harapan ng Diyos, we are equal. Ha? In front of the Lord, walang mataas, walang mababa. Lahat tayo ay pantay, no? Kaya nga sinasabi ni Jesus, no? Kung makikita ninyo dito sa Ebanghelyo at sa lahat ng mga sumusunod kay Jesus, no? Sinasabi ni Jesus, hindi mahalaga kung sino ang nagsasalita patungkol sa akin. Ang mahalaga ang kanyang ibinabalita. Tingnan mo, sino ang unang nakasaksi sa muling pagkabuhay ng Panginoon? Isang babae. Makasalanan pa. At sa mga Hudyo, ang mga babae ay hindi binibigyan ng halaga. No? Pag nagsasalita ang babae, hindi ito pinapakinggan. No? Kaya mapansin niyo, in the other part of the gospel, nung binilang kung ilan ang tao na nakakain sa tinapay, na dumami, no? Ang binilang lang lalaki at mga bata. Hindi binilang ang mga babae. No? Because women for the Jews, even for the Muslims, are not counted. No? They're nothing. No? Pero si Kristo, binigyan niya ng halaga ang babae, isang makasalanan. Why? Dahil tayong lahat, tulad ni Maria ng Magdala, we are also nothing. Ha? Kung hindi dahil sa Panginoon, hindi tayo magiging somebody o something. Dahil sa kanyang pag-ibig at habag sa atin, kaya tayo nagiging ganito. No? Of all siguro na nandito na makasalanan, ako yung pinaka. Ha? But because of the love and mercy of God, no, He has given me the chance, no, to speak to you the truth, like St. Peter. No? Sinabi niya yung katotohanan, kahit na ang kapalit nito ay kapahamakan at kamatayan. Hindi mahalaga ito kay San Pedro. No? Dahil nakita niya ang katapatan ng Diyos, kahit na kinatuwa niya ito ng 3 beses, pero ang Diyos na natiling tapat sa kanya, minahamahal pa rin siya. No? Kaya ito din ang panawagan sa atin, mga kapatid, na sana tulad ni San Pedro at ni Maria ng Magdala, no? Sana ihatid din natin ang muling pagkabuhay ni Kristo. No? Hindi lang sa ating salita, kundi sa ating pamumuhay sa araw-araw. Paano tayo magiging mga katulad ni Kristong muling nabuhay? No? Hindi na natin babalikan yung mga kasalanan na aalipin sa atin. Kung tunay na tayong naging malaya dahil sa muling pagkabuhay ni Kristo, mamuhay tayo bilang anak ng Diyos na malaya sa kasalanan at ano pamang pandaraya ng demonyo. At paanyaya lagi sa atin, no? Lagi nating tingnan at isipin ang mga bagay na makalangit, hindi na ang makalupa, no? Because everything in this world will pass away. Ha? Paghandaan natin yung buhay natin na darating sa langit. Yun ang lagi nating isipin. Huwag yung dito sa lupa, no? Kasi dito sa lupa, mapuprustrate ka lang. Dadami ang wrinkles mo. Magkakasakit ka sa puso. Ha? Magkakakancer ka. Pero pag mag-iisip ka ng bagay sa langit, kahit walang pera ka, magiging masaya ka. Ha? Kahit maraming problema ka, no? Magiging payapa ka. No? Sapagkat makikita mo, no, ang pag-asang ibinibigay ng Diyos sa atin tulad ni Maria Magdala. Muling nabuhay si Jesus at siya'y babalik sa takdang panahon. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. Magsitayo ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, sa pamamagitan ng Ebanghelyo, nagpapahayag sa atin si Kristo sa kanyang mga makapangyarihang salitang walang hanggan at mga gawang makapagpapagaling. Sa pamamagitan niya, buong pagtitiwala tayong manalangin sa Ama. Ama ng Panginoong muling nabuhay, iwaksi mo ang aming mga takot. Ama ng Panginoong muling nabuhay, iwaksi mo ang aming mga takot. Ang simbahan naway patuloy na magturo ng katotohanan ni Kristo at labanan ang mga kasamaan ng ating panahon.
Manalangin tayo. Ama ng Panginoong muling nabuhay, iwaksin mo ang aming mga takot. Ang mga namumuno sa mundo, naway magtaguyod ng pagiging matuwid sa kanilang mga pamahalaan at maging masigasig sa pagsugpo ng kasamaan sa mga pamayanang pinangakuan niyang paglingkuran. Manalangin tayo. Ama ng Panginoong muling nabuhay, iwaksin mo ang aming mga takot. Tayong lahat na natitipon dito, naway manatiling tapat sa ating mga pangako sa binyag. Manalangin tayo. Ama ng Panginoong muling nabuhay, iwaksin mo ang aming mga takot. Ang mga may sakit, naway magkaroon ng kagalingan sa panghihina ng kanilang katawan at kaluluwa. Manalangin tayo. Ama ng Panginoong muling nabuhay, iwaksin mo ang aming mga takot. Ang mga yumaon naway makabahagi sa maluwalhating muling pagkabuhay ni Kristo. Manalangin tayo. Ama ng Panginoong muling nabuhay, iwaksin mo ang aming mga takot. O Diyos, sa pamamagitan ng kamatayan ng iyong anak, ibinigay mo sa amin ang pag-asa sa buhay na walang hanggan. Loobin mo na sa pamamagitan ng kanyang muling pagkabuhay, ay matamo namin ang buhay na sa aming inaasam. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Magsiupo muna ang lahat. Pinupuri kita, Poon, sapagkat ako'y iniligtas. Mga kaaway di makuhang matuwa mula sa libingan. Tanggapin mo, O Panginoon, ang alay ng bayan, nagdiriwang. Puhunan mong bigay ang alak at tinapay, handog ng pagkabuhay. Magsitayo po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang paghain natin ay kalugdan ng Diyos Amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, tanggapin mo at kalugdan ang mga alay ng iyong angkan, upang sa tulong ng iyong paglingap at pagsubaybay, ang bigay mo sa aming puhunan ay hindi masayang, kundi tumubo pa ng mga kaloob mong walang katapusan. Sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang iyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Lalo ngayong ipinagdiriwang ang paghahain ng Mesiyas, ang maamong tupa na tumubos sa aming lahat. Ang iyong anak na minamahal ay naghain ng sarili niyang buhay. Siya ang tupang maamong umako sa kaparusahan upang mapatawad ang kasalanan ng sanlibutan. Sa pagkamatay niya sa banal na krus, ang kamatayan namin ay kanyang nilupig. Sa pagkabuhay niya bilang manunubos, pag-asa at pagkabuhay ay aming nakamit. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng hawak.
po. Napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. O sana sa kaitaasan. O sana sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon. O sana sa kaitaasan. O sana sa kaitaasan. Magsilod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, kinuha niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad, at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na inihahandog para sa inyo. Gayun din naman nung matapos ang hapunan, kinuha niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan, iniabot niyang kalis sa kanyang mga alagad, at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at inumin, ito ang kalis ng aking dugo, nang bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat. Sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan, gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin. Magsitayo po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't inialay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaisa ni Francisco na aming Santo Papa at ni Jose na aming Arsobispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayun din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at paging dapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos at ng kabiyak niyang pusong si San Jose. Kaisa ng mga apostol ni San Juan Bautista at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan.
Amen, amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Sa tagubili ng mga nakagagaling na utos sa turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasaamin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesucristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan na iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan na ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming paulit-ulit na pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumaiyo rin. Magbigayan tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you. Kordero ng Diyos na nag-aalis na makasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis na makasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis na makasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsulod po ang lahat. Mga kapatid, ito si Jesucristong muling nabuhay, ang Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amin. Pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago mali sa harapan ng pari o ng lay minister. Sumunod po tayo. Bagot mo
sa kanyang kabutihan at ibig niya'y tunay laging tapat kailanman. Si Kristo'y inihain na pamaskong maamong tupa magsalot ayong masaya sa tinapay na pamista bago't wagas. Alleluia. Announcement. Ang lahat po ay inaanyayahan, lalo na ang mga may sakit o may karamdaman, sa ating Healing Mass and Service sa darating na April 4, 2024, Huwebes, sa ganap na ika-anim ng gabi. Makiisa po tayo. Mga palaala sa mga nagsisimba, pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, pakinggan mo kami upang maging handa ang aming kalooban para pakinabangan ang ligayang walang katapusan na iyong inilaan sa mga niloob mong mabinyagan sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Magsiyuko kayo habang iginagawad ang pagpapala. Mahal na poong Jesus Nazareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan mo din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahin at dasalan sa pamamagitan ng bendisyon na ito, naway maalaala nila ang mga pangako nila noon sa binyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpa sa walang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Tapos ng ating banal na pagdiriwang, umayo kayong taglay ang kapayapaan upang ang Panginoon ay mahalin at paglingkuran. Alleluia, alleluia. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia. Padre Jesus Nazareno, sinasamba ka namin, pinipinto ka namin, aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno,
iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay sa gisan ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, nilulwalhati ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, niluluwalhati ka namin. Nazareno. Opo.